Dahil sa hirap ng buhay sa probinsya, ay naisipan kong magtrabaho sa lungsod. Kahit kasambahay o labandera o kahit ano, ang mahalaga ay makakatulong ako sa aking ina. Balo na kasi ito. Ako ang panganay at hanggang grade 6 lang noon ang natapos ko dahil kailangan kong kumayod para sa mga kapatid. Sigurado ka ba, Minmin, na gusto mo talagang magtrabaho sa mga mayayaman? Tanong ng aking ina noon. Naghahain siya noon ng aming hapunan na kaning mais dahil nakadalahan siya ako sa tindahan. Oo, Nay. Sobrang liit kasi ng kita dito sa probinsya. Kulang na kulang sa mga kapatid ko at sa inyo. Kapag nakapagpadala na ako lagi sa inyo, hindi nyo na muling maranasan ng aking mga kapatid ang mag-agahan ng nilagang saging, sa tanghali saging pa rin at hanggang hapunan. Naawa na po ako sa mga kapatid ko, Nay. Litanya ko. Pinipigil kong huwag lumandas ang luha sa aking mga mata dahil siguradong sasabayan na naman ako ni Nanay. Ganoon kasi kami lagi. Sa tuwing nag-uusap ng mga personal na bagay sa aming buhay, ay para kaming may shooting na may kasama laging iyakan. Patawad, anak. Maaga tuloy na isandal sa balikat mo ang mga responsibilidad na dapat sana ay sa ama mo. Nalulungkot na wika ni Ina, si Nanay Nora. Huwag mo na akong alalahanin, Nay. Kung hindi lang kasi ay gago ang tatay ko, hindi na nakontento sa 6 na anak. Naghahanap pa ng ibang babae para aanakan na naman ng marami. Hindi na nga niya kami na mabuhay-buhay na magkapatid. Galit na wika ko. Biglang tumulo ang luha ni Ina, kaya bigla ko na lang din iniba ang usapan. Hindi pa rin kasi nito matanggap ang ginawang panloloko ng babaero kong ama. Kaya nasabi kong balo ang aking inay noon kasi inisip ko na lang napatay na ang ama ko. Halos ayaw ko ring iwanan ang mga kapatid at ina ko. Ayaw ko silang mawala sa aking paningin. Ngunit kailangan kong kumayod para may pakain sa kanila. 16 lang ako noon, butihing taga-salaysay. Pero ang isipan ko, dinaig pa ang may kalahating dosena ang anak. Pero naisip ko pa rin na kahit gaano kahirap ay naghahanap pa rin talaga ng paraan ang Panginoon. Kasi kahit walang-wala na ay may remedyo pa rin naman para mairaos ang buong araw na gutom. Isang buong araw at isang buong gabi ang biyahe mula sa aming probinsya patungo sa nasabing lungsod. Pagdating sa pier ng lungsod, ay bumiyahe pa kami ng 3 oras para puntahan ang nasabing mag-asawa na naghahanap ng katulong. Tiyahin ko ang nagpapasok sa akin sa bahay na iyon dahil katabi lang din ito ng kanyang pinagtatrabahuan. Nang makita niyang may nakapagkit sa labas na poster na wanted labandera, ay ako kaagad ang kanyang naisipan at talagang sinundo pa ako sa probinsya. Ayos lang din naman dahil sagot ng aking amo ang lahat ng pamasahe. Isang napakayamang angkan nga ang maswerte kong napasukan. Isa akong labandera doon. Ayos lang kasi dahil may washing machine namang ginagamit. Nung mag-iisang linggo na ako sa trabaho at kita ko naman kung gaano kabuti ang mga amo ko sa akin. Ang mag-asawang nasa kalagitnaan ng edad ay wala man lang mga anak, kahit nag-ampon man lang sana, upang magkaroon sila ng pangtanggal stress galing ng kanilang trabaho. Mga negosyante ang mga ito at gabi o hapon na akong umuwi. Napakabuting tao nga lang ng mga ito. Napakagalante. Araw-araw ay halos may dalang pasalubong sa aming mga katulong. Nasa 6 kami lahat sa malaking bahay. At ang sobrang napakaswerte sa lahat ay ang kusinero nila ni Madam.
Kada gabi lang ang luto nito at buong araw ay nakahilata na sa harap ng telebisyon. Pero ang sabi naman ay tsuhin ito ni Madam. Kaya siguro hindi ganon kabigat ang trabaho. Sa amin kasing mga kasambahay, pera ang kusinero ni Madam, ay kami lang ang salita na nagluluto ng aming pagkain. May maliit na kusina kami at bawal kaming pumasok sa loob ng malaking kusina ng aming amo. Ang sabi ng mga kasama kong naglilinis ng bahay ay kakaiba raw ang amoy ng lababo sa loob, lalo na kapag umaga na napapasok siya. Nakakasulasok ang amoy, nakakasuka, at nakakawalang gana sa kain. Kwento lang naman iyon ng aking kasama. Subalit lahat sila ay halos matagal na sa bahay na iyon. Lalo na ang mayordoma at ayon pa dito, huwag basta lumapit sa kusinero o magtiwala. Hindi rin sinabi kung bakit. Pero unang kita ko pa lang talaga sa matandang kusinero ay pakiramdam ko ay may nakatagong misteryo dito. Pero syempre, hindi naman pwede na humusga batay sa nakikita lang. Sabi nga nila, don't judge the book by its cover. Wow, English na naman. Kaya malamang ay dahil kakaiba ang porma ng mukha nito. Para pa itong payaso na kalbo sa gitna, ngunit may mahabang kulot na buhok sa ibabaw ng tenga. At ang ilong nito ay napakatangos na napakalaki ng bunganga kapag bumubuka. Lalo na kapag tumatawa. Idagdag pa ang dumadagungdong na boses nito. Matatakot ka talaga kapag iyon ang gigising sa'yo, kalagitnaan ng iyong pagtulog. Tuwing araw ng linggo naman ay binibigay iyong day off ng aming amo. May pa-allowance pa para sa pangkain sa labas. Iniisip ko ang aking mga kapatid. Kaya ang ginagawa ko sa binibigay na allowance ay tinatago ko iyon. Sa loob ng 4 na linggo ay malaki rin at dagdag sa maipadala ko sa aking ina. Kaligayahan ko noon ang makatanggap ng sulat sa mga ito. Lagi rin akong nagpapadala ng sulat sa kanila para i-update sila sa kung ano rin ba ang takbo ng buhay ko sa puder ng mga amo ko. Sobrang pasalamat din ang ina na nakatagpo ako ng among napakabuti sa aming mga katulong. Ang ipinapadala kong pera sa ina ay sumosobra pa raw sa kanila sa isang buwan. Kaya natuwa rin ako. Pagkalipas lamang ng 5 buwan, ay nabalitaan kong nakabili ng isang pares na kambing at baboy si nanay. Malaking bagay na iyon sa amin at sa pag-aaral ng aking mga kapatid kapag swertehing lumago. Isang linggo na day off lahat ng katulong maliban sa akin. Maging ang kusinero ni Madam ay hindi rin lumabas. Kaya 4 lang kami ulit ng 2 kong amo at ng kusinero ang nasa bahay. Sarado rin kasi ang negosyo ng aking amo tuwing linggo. At nasa bahay lang sila magdamag nagpapahinga. Madalas ay nasa kwarto lang. Mag-aalas 6 na ng hapon nang naisipan ko na ipagluto ang aking mga kasamahan. 7 hanggang 8 ang limit ng day off nila. Kaya gaya ng madalas kong ginagawa, magluluto ako para pagdating nila ay kakain na sila at magpapahinga na lang. Nagsaing muna ako at pagkatapos ay nag-defrost ng isdang piprituhin. Ngunit namataan kong wala na palang mantika na gagamitin na pamprito. Kaya pumasok ako at hihingi sana ng mantika sa kusinero ng aming amo. Kristal ang pintuan, kaya kita ko ang karne na hinihiwa nito sa loob. Nagtaka ko dahil sobrang madugo naman yata ang karne na iyon at tumitilamsik pa ang dugo kapag hinihiwa. Natigilan ako sa paghakbang at napaawang ang bibig na parang masusuka na
dahil sa pandidire. Nakita ko kasing ang isang hiwa ng malaking karne ay walang pag-alinlangan iyong nilamon ng kusinero. Kada hiwa niya ay may parte pa na ipinapasok sa malaking bunganga. Doon ko napagtanto na aswang nga ang kusinero ng amo. Hindi ko na tinuloy ang pagkatok dahil sa takot. Maingat ko na lang inihakbang ang aking mga paa palayo sa malaking kusina. Bumalik ako ulit sa likod. Doon na ako naduwal dahil hindi ko na mapigilan pa ang aking hininga. Kitang-kita ko pa rin kasi sa aking balintataw ang mga takas na pulang likido sa bibig ng matanda. Bigla kong pinagtagpi-tagpi ang lahat. Biglang sumagi sa isip ko na hindi kaya aswang rin ang aking mga amo. Sabi kasi ng mga kasamahan ko ay pamangkin nito ang amo naming babae. Marami ng tanong sa aking isipan. Kaya ba walang asong alaga sa malaking bahay na iyon? Dahil aswang ang mga may-ari. Habang malalim ang aking pag-iisip ay nililinis ko pa rin ang mga isda. Bawat samyo ko ng lansa ng hasang ay naduduwal pa rin ako. Dahil hindi mawala sa utak ko ang paglamon ng matanda ng hilaw na karne na hindi ko mapagtanto kung anong klaseng karne iyon. Makalipas lang ang ilang minuto ay nagsidatingan na ang aking mga kasamahan. Nagtaka pa ang mga ito nang mapansin na lagi akong napatulala. Kaya naitanong ko ang bagay na aking nakita. Minsan ba nakita niyo ang kusinero ng ating amo na kinakain ang lulutuing karne? Yung hilaw? Tanong ko sa mga ito. Nagtawanan silang lahat na tila ba nakakatuwa ang aking sinabi. Seryoso ako sa tanong ko. Huwag niyo ngang lakihan ang boses niyo. Saway ko pa dito nang makitang nagsihalakhakan lang ang mga ito. Kanya-kanya ang mga itong posisyon sa bawat sulok ng aming munting kusina sa aming quarters. Alam mo, Minmin, kinulang ka sa day off eh. Lumabas ka rin kaya minsan. Kalahating taon ka na rito. Wala ka man lang alam sa lugar. Maliligaw ka niyan kapag balang araw na gusto mong mamasyal mag-isa. Ikaw din. Saway ng isa sa kanila. Hayaan niyo ako. Hindi talaga ako mahilig sa lakwatsa. Basta totoo ang sinabi ko. Hindi ako nagbibiro at lalong malinaw pa ang mga mata ko. Wika ko sa mga ito. Pailing-iling lamang ang mga ito. Ayaw pa rin maniwala. Napaatras pa ako at nakasandig sa gilid ng lababo dahil nawala ng balanse. Nagulat kasi ako nang biglang pumasok ang matandang mukhang payaso. Oh, hehe, dahan-dahan. Nakalimutan mong did-in ka dyan. Ha ha ha. Tawa pa ng matanda. Tila nagsitayuan ang mga balahibo ko sa batok. Ibang-iba talaga ang pagkaramdam ko sa kusinero na hindi naman nakikita at nararamdaman ng aking mga kasamahan. Para sa kanila, parang normal lang din ito kagaya namin. Nagulat lang po ako. Bigla ka kasing pumasok. Wika ko. Ngunit hindi tumitingin sa kanya, kundi sa hawak niyang mangkok na puno ng lamang ulam. At katulad ng nakaraan, umandar na naman ang instinct ko. Parang ramdam kong may kakaiba na naman sa bitbit niyang pagkain. Ewan ko lang. Minsan ay gusto ko ring batukan ang aking sarili dahil ramdam kong napakadumi kong mag-isip. Subalit nagsimula lang naman iyon nang may makita at napansin akong kawerduhan dito. Mas lalo na nang noong lamunin nito ang hilaw na karne. Walang normal na taong nakakagawa noon. Ano ba siya? Isang kanibal.
Iti sana nandun siya sa bundok kasama ng kanyang mga katribo. Abay, napakamagulatin mo palang bata ka. Ay, ito may dala akong ulam. Adobo ito. Naparami kasi ang luto ko. Kaya bibigay ko na lang sa inyo ang iba. Nakangising wika ng matanda. Sobrang natuwa lahat ng aking mga kasama. Wala talaga silang pakialam sa sinabi ko sa kanila. Inilapag na nito ang ulam sa mesa at nagpaalam kaagad. Huwag niyo lang ipagsabi sa amo niyo na binibigyan ko kayo ha. Bilin pa nito. Kaagad itong bumalik sa loob ng malaking bahay. Naiwan ulit kami sa aming quarters. Kakamayin na sana ng isa kong kasama. Kinuha ko ang kamay nito at tinignan ang kanyang mata nang may pag-aalala. Bakit ba, Minmin? Ano bang problema mo? Kanina ka pa. Naiinis na tanong nito. Sandali lang, mamaya na muna. May kukunin lang ako. Wika ko at mabilis na binuksan ang ref. Kumuha ako roon ng isang piraso ng kalamansi. Pinili ko pa ito nung nakaraan. Ako kasi ay matagal ng katulong, kaya hindi ito nawawala sa akin. Kaagad ko iyong hiniwa dahil plano kong patakan ang adobong iyon. Dati pa kasi ay gawain na ng nanay na kapag may nagbibigay ng ulam sa amin, kahit kapitbahay ay, hindi nagpapakampante ang ina. Baka pinaspasan iyon o di kaya naman ay may lason. Usong-uso kasi iyon sa aming lugar. Uy, tama iyang naisip mo, Minmin. Masarap talaga ang adobo kapag nilagyan ng kalamansi. Wika pa ng isa na walang kaedeya kumpara saan talaga iyon. Pagkalapit ko, ay kaagad ko iyong ipinatak. Napaatras silang lahat at sabay pang napamura, kaya mabilis kong inawat ang mga bibig ng mga ito. Huwag kayong maingay, maririnig tayo. Reklamo ko at inubos na lahat ng katas ng kalamansi na ipatak doon. Kita niyo na, hindi ako nagsisinungaling. Aswang ang kusinero, bulong ko. Kita lang naman sa mangkok ang ebidensya. Mga daliri ng tao at may tainga pa at ilong ang naroroon. Lumabas pa ang lansa nito nang mapatakan na ito ng kalamansi. Kung ganoon, tama ang sanabi ng dating mayordoma. Wika ng kasama ko na pumalit sa dating mayordoma dahil sa sobrang katandaan na nito. Kita niyo na, binalaan na pala kayo dati. May narinig na pala kayo. Hindi man lang kayo na alarma. Tanong ko dito. Tinignan lang ako nito sa mata. Tahimik lang din ang iba at matamang nakatingin sa mayordoma. Ano ba ang sabi ng dating mayordoma, Manang? Tanong ng isa kong kasama. Sabi niya noon, huwag tayong tatanggap ng pagkain galing sa loob upang huwag tayong mahawaan. Pero ang sabi, magbibigay lang daw ang mga iyon ng ulam para makapanghawa. Kapag may natitipuhan ang mga itong maging kasamahan nila. Kaya ang ibig sabihin ay, isa sa atin ang gusto nilang maging kasapi. Litanya nito. Nangilabot ako nang marinig iyon. Parang ramdam kong ako ang taong iyon. Hindi lang ako sigurado. Pero hindi kailanman nagkakamali ang instinct ko. Lalo na at makikita ko sa mga galaw ang mga dudang nakapagkit sa aking isipan. Kaagad kong kinuha ang mangkok na may lamang karne ng tao. Anong gagawin natin dyan, Minmin? Tanong pa ng isa kong kasama. Ano pa ba? Hindi itapon. Sagot ko kaagad at naghanap na ng supot na pwedeng paglagyan. Binalot sa supot ang nasabing karne. Pagkatapos ay nilagay sa basurahan. Nang gabing iyon ay walang may kumain sa amin dahil sobrang nandiri sa nasaksihan.
Mas naging maingat at mapagmatsyag kaming lahat upang wala sa amin ang may mahawaan. Lagi kaming nagtutulungan sa pagmatsyag, kung sa trabaho at sahod naman at pakikitungo ay wala namang problema. Lumipas ulit ang ilang buwan. Normal naman lahat. Maayos pa rin ang pagkikitungo ng mga amo namin. Napakagalante pa rin ng mga ito. Hanggang sa isang gabi ay nagising ako dahil sa isang panaginip. Pinilit ko iyong alalahanin ngunit talagang nakalimutan ko na. Kumuha na lang ako ng tubig na maiinom at babalik sa pagtulog ng may mamataan akong nilalang na galing pa sa itaas na palapag. Tintid ang kanilang bintana kaya hindi siya makikita sa loob. Ngunit ang sa labas ay kitang-kita ko ang nilalang. Tatalo na naman ito sa mataas na puno na nakadikit sa pader. Doon yata ang daanan nito palabas. Kumpirmado ko na talaga na may aswang sa loob ng malaking bahay na iyon. Pero tumagal pa rin naman ako doon ng ilang taon. Nang sinubukan ko minsan na lumabas ay may nakilala akong lalaki na siyang nagpatibok ng aking puso. Sana all. Hanggang sa naging seryoso ang aming samahan. Makalipas ang 3 taon ng pagiging magkarelasyon ay nagpasya na itong sumama sa akin sa aming probinsya. Gusto na nitong mag-asawa dahil napamahal na ito sa akin. Hindi ko na rin tinanggihan pa. Nakapagtapos na rin naman ng pag-aaral ang 2 kong kapatid. Nangako rin sila na ang bahala sa mga sumunod sa kanila. Simula nang umalis ako sa bahay ng amo kong iyon, ay nawalan na rin ako ng balita sa mga ito. Basta, ang masasabi ko lang sa inyo mga kaswang, kung saan man kayo naroroon, ingat palagi.